What's up guys? Again, this is Mitch and for today's video, a day with my life, pasabi ko lang ng mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. For today's video nga guys, ay ito na yung part 2 ng pag-uwi ko ng Bicol namin. Ito nga yung gabi na pupunta kami sa palas night ng lola ng boyfriend ko. At yun nga, inaantay ko yung jowa ko dahil susundo niya ako dito sa amin sa bahay. At habang nag-aantay nga ako, ay dyan ay nakita ko yung kapatid ko na nagtuturos ng saranggola. Tapos sabi ko sa kanya, ay itatry ko dahil natry ko naman ito nung bata-bata pa ako at namimiss ko nga yung mga ganito. Naalala ko pa nga noon nung pinaglaruan ko yung saranggola ni kuya at naiangat talaga ako. At nataranta nga sila sa akin pero bago nila ako tulungan ay pinagtatawanan muna nila ako. Diyan ba nga na pinagtitripan ko yung kapatid ko na bibitawan ko yung tali kasi dito na lang talaga naubos yung oras niya maghapon. Malat na nangaragta na. At diyan nga ay nasundo na ako ng boyfriend ko pero hindi ko nabidyohan at napuntahan na din namin yung bahay ng lola niya. Tapos nagkaayayaan na pumunta sa sentro dahil kakain daw. Tapos malalim na talaga dyan ng gabi kaya naman pagpunta namin dito ay pares na lang ang aming nabili. At ang mga kasama ko nga dyan, yung kapatid ng boyfriend ko, yung boyfriend ko at ang dalawa nilang pinsan. Di naman kami tumagal dyan at pagkatapos namin kumain ay umalis na din kami dyan kasi wala naman ang pupuntahan. At dyan nga ay naglalakad na kami papunta kung saan pinark namin yung motor. At nakapag-decide na uuwi na din ako at ihahatid na ako ng boyfriend ko kasi nararamdaman namin na papatak na ang malakas na ulan. At yung kapatid niya at ang pinsan niyang dalawa ay babalik na din sa bahay ng lola nila. O dito lang yan sa Bicol. Kung may nakita man kayong mga violation, wag nyo nang pansinin. Gabi naman na eh. Charis. Diyan nga ay paunti-unti pumapatak na ang ulan, kaya naman grabe na si padalagan paraspaso na tabaka maabutan ba ganing uran. Tanaabutan na nga ni. At pagkahati naman dyan sa akin ng boyfriend ko ay umuwi na din siya at hindi na siya tumambay sa amin dahil galing nga siya sa laman. Pero sabi nga dyan ng boyfriend ko ay naabutan daw siya ng ulan at basang-basa. Nahirak man lugod ko. At kinaumagahan naman, ito na yung araw ng libing at ako ay pupunta ng simbahan at hindi na ako nagpusundo sa boyfriend ko. At sabi ko sa kanya ay mag-commute na lang ako dahil malapit lang naman at alam ko na pagod at puyat siya. At kako para magkaroon siya ng time na mas makasama pa yung lola niya. Medyo nga napalapit na din ako sa lola niya dahil na-meet ko na din ito at nakilala niya na din ako. Sayang nga lang nung hinahanap ako ng lola niya sa jowa ko ay hindi na ako nakapunta dahil pabalik na din kami ng Manila. At dito nga sa Divine Mercy ang misa at dyan na din ililibing. Nauna nga ako dyan at nag-antay na lang. Pero maya-maya dyan ay dumating na rin. At ito talaga yung mga moment na ayaw kong maramdaman o maranasan sa buhay ko. Lalong-lalo na kung kapamilya ko. At isa rin ito sa pinakakinakatakutan ko, lalo na kung mga magulang ko dahil hindi ko alam kung kakayanin ko to. Naalala ko tuloy yung kuya ko din na namaalam na kahit kailan ay hindi naalis yung kirot sa aking puso. Na every time makakakita ko ng mga alaala niya tulad ng picture ay hindi ko talaga maiwasan na maluha. Ito ay isang parte sa istorya ng ating buhay na alam nating mangyayari pero never nating mapaghahandaan. Pero di ba may kasabihan na hiram lang ang ating buhay kaya naman kung may pagkakataon, gawin nating makabuluhan at masaya ang naging istorya natin dito sa mundong ibabaw. At kung may pagkakataon, lagi nating panatilihin ang kapayapaan at pagmamahal sa ating kapwa at ating pamilya. At pakatapos naman dyan ng libing ay nagkanya-kanya na din at hinatid na din ako ng aking boyfriend sa aming bahay. Pero bago ako dyan nakauwi ay sabi ko nga sa boyfriend ko ay dumaan muna sa karinderya dahil bibili ako ng ulam. Tapos bumili namin dyan ay may lumapit sa amin dalawang bata. Ang sabi daw ay bumili na daw kami ng paninda nila, pambili lang daw ng bigas. Pero sabi ko sa kanila dyan ay bibili lang ako kapag sumayaw sila. At sabi ko sa kanila kapag sumayaw ay meron silang prize na ice cream. Dyan nga ay nahiya pa sila pero ayan sumayaw din ng hawak mo ang bit. Sino ba kasi may hawak ng bit na yan? Naawa nga ako sa dalawang batang ito kaya naman bumili ako kahit alam ko na meron namang ulam sa bahay. Kasi dapat sa mga batang ito ay nasa paaralan sila at nag-aaral o kaya naman ay ini-enjoy nila ang kanilang kabataan. Pero okay lang din kasi somehow nung mga bata pa kami ay naalala ko na pinatitinda din kami ni mama. At sabi ko nga sa kanila ay bibilan ko sila ng ice cream. Sabi nila ay Choco Champion na lang dahil hindi pa daw sila nag-uumagahan. So paano ba yan? Hanggang dito na lang ating video. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Paaram.